Talaga. Gusto ko gusto mo. Anong malamig? Hindi kaya mo lamig. Sobra. Walang kalamig-lamig. Sobrang lamig. Sobrang kapal. Ayun o. Aray ko. Sakto na ilong kaninigas yung kamay ko. Connecting pala. Wag ba na? Connection pala. Sige na. Sige, ayan, hindi tayo, sige. Ikaw din, Hazen, para ano kayo sa vlog. Tika! Hayden! Mami! Mami! Gecko! Money. Tak. Ano? Ano nangyari? Ano masabi mo sa snow? Yung kilay mo, tinan mo. Ano? Snow na? Snow na. Snow. Grabe, patay-patay na. First time ko lang din na-experience yung ganito kalakas. Last year, hindi masyado malakas. So, kaya ko na makita dun sa... Ay, taglinis ng snow. The next morning. Hi mga kotook! Malaki na yung snow dito. Yeah, for today's videos, maglalaro lang kami sa snow. Sobrang ganda niya, puting-puti yung paligid. May mga nag-i-slide dun, banda dun. Punta kami dun mamaya. Slide ka dito. Sarap ba? Naligaw tayo snowman. Nagawa kami ng snowman. Nagawa kami ng snowman. There you go. Ha, ha, ha. Snow. Monster! You wanna make a snowman? There's a monster! Let's make snowman. Come on. Like this, all right? Oh. Siguro gusto ko dito yung pag-luhod-luhod mo lang. Yeah, like that, Eden. Wow, good job, Eden. What are we doing? Do you want Billy Snowman? Dawi, dawi, dawi. I'm gonna run the world. I never seen anyone. Nah. Sinira naman dito.
snowman na. Ito tayo may snowman. Luka! May monster! Nahawa na siya. Aiden, where are you? Wow, ganda ng snowman na nagawa. Wala, sawi. Sawi. Ano na ba? Meron kami stick. Tinatry namin gumawa ng snowman kagabi pa, pero hanggang ngayon ito pa rin yung nagagawa namin. Yan. Pero yung gumawa ng snowman dahil hindi ganun katigas yung yelo. Dapat ano ka ng tubig. Nakagabi pa kami gumagawa ng snowman, pero hanggang ngayon, Bigo pa din. bundok pa rin yung nagagawa. Sarap mag-slide sana doon. No? Yung nag-slide doon. Tawag tayo doon. Lakad lang. Lahat lang. Yeah. Parang wala tayong pagkasang makapulog sa mga. Punta kami doon sa mga may nag-slide. Yeah. Tingnan lang namin. Sarap sana mag-slide din. Oh. Dito nag-slide kami kanina dyan. Tatlo kami dyan kanina nag-slide. Tapos tingnan nyo naman yung snow. Yan, tapos ayan. Makapal. Tumigil na yung patak ng snow. Nalubog yung paa namin. Oh, tingnan mo. Oh. Makapal. Leg, ulo na sipon namin. Lalim. You're not joking? Nakikita niyo puting-puti lahat yung first time lang namin mag-experience ng gantong kakapad na snow. Last year, pagdating ko dito mahina na. So, nakaka-amaze pa din, nakakaingat. Ano mo nasabi mo? Lalim mo. Babaon ka talaga pag wapak ka sa ano. Parang ano siya 12 inches. Oh, ganda, puting-puti. May araw na sa mamaya, siguro. Bukas, tataw na itong mga snow. Ay, marami nag-slide din. Gusto ko sana mag-slide kaya lang, pang speed. Baba na. Tulo na si po. Magano ka pa? Dito mga angel. Tapos na ito. Actually, kagigising lang namin. Ang almusal namin is snow. Yeah, hindi pa kami nag-aalmusal. Hindi pa kami kumakain ng kahit tubig. Hindi pa kami umiinom. Tapos, dito na ano na agad yung destination namin pag-isip namin, di ba? Ang saya. Ang sayo talaga. Sobrang yan. It's healthy. Healthy lifestyle.
mukha lang. Mga nag-i-slide. Sorry. Ito, pupunta ka naman ito, tsaka tatasin. Ha? Akala mo snow. Pero Pag-upay ano mo, yun? ano pala? Lupa. Ang galit. Kalahati na pala. It's good but it's not so good. Yeah. Babalik na kami. Kasi malamig masyado. Okay ka pa ba dyan? Picture tayo. Kaya mo na si Jerry, lahat. Diana, Annie, Ellie, si Kit Kit, si Nash, si CJ. Siguro ang saya natin. Yeah. Pag lahat tayo nandito, Soon. no? Si Pwede mo na Jerry, kami ng- si Yana, si Andres, si Sammy, si Amara, si Ellie, si Kikit, si CJ, si Nash, si Ginger, Lahat Paul, si ng- Joy, si Nanay, si Tatay, si Lahat Ate, ng si pamilya. Sarap. Ma-experience din nila. Ano Basta lagi lahat, pupuno, hindi naman napupuno, pero ang dami natin nun. Lasing na yata ako. Lasing na kami. Lasing na kami. Ano nangyayari sa atin kung inabot ang 5 oras dito? Wala. Hindi naman eh. Hindi naman na ano. Snow na snow. Kagabi. Lasing ka na? Lasing na. Lasing na yata ako. Pero si Yelo is... Tulong! Tulong! Oh. Harap ka. Picturean kita. Tayong dalawa. Oh, yung Yes. isa doon nakakapabukas ng pinto kung saan nakaano yung yelo. Ito sabon yung yellow ka. Yung yellow lagpas tao. Yun talagang grabe. Siguro ano yun, mga isang linggong snow. Ano? Wala naman. Pag ganun, prepare naman eh. Tingnan ko lang si Kuya, baka nag-aayos dito. Saan tayo man? Wala tayo. Bakit? Meron pa naman ano? May karne pa yata din. Nilinis tayo. Ha? Nabalot ng yelo.
So yun na nga mga katok, natapos na namin yung snowman. Kapit pa kami nagagawa. Mataba. Ang cute ng snowman. Medyo natutulang mga siya. Kaya kapit siya. Dito na sa picture kay snowman. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Walang picture. Nakabidyo yung picture. And 1, 2, 3. Kompleto na. Meron na siyang eyes, may nose, may hat, Hat, may scarf, ano may to, botones. botones. And meron siyang Siyempre, yung kamay. kamay, di ba? And tapos din, ilang, Kagabi pa kami gumagawa. Nagtatry. Kaya lang, may monster. Si Aiden. Ginugulo. yung cute na monster. Sa wakas, natapos na. Medyo maaraw na eh. Siguro maya-maya or may hapon punaw na to. At Or least, bukas. Nakagawa. Naging punaw na nga eh. di at least nakagawa ng ano, tsaka pinter yung gawa niya. Oo. At least nakagawa ng snowman. Nakakita na ako ng live na snowman. Si Olap. Sa TV lang namin nakikita ang mga snowman ngayon. Wow, pero ang ganda ng pagkakagawa. Sa personal na. Ano ito nilagay mo ko? Ito, sa mineral ba yan? Tela to eh. Kaya, Ito hindi ko lang kasi. baka yun yung ginagawa niya kanina dun sa ano, stage. Ganda nun. Ayun o. Ellie, you want the snowman? Oh, si Jans. Hindi ko Jerry. nakakalimutan. Si Jans, si Jerry, si Andre, si Amara, si Samsam, si Ellie. Si Kit Kit, Oh, si Nash, si si Nash. CJ, si Ginger, lahat.